kanto na. Yung ating dala, anong size na? Oh, kita agad oh. Lagyan mo dyan. Mamaya na yan. Antal focus dyan. Mga master, mga lodi, welcome back to my channel. Ito, samahan nyo ulit kami, maglinis tayo ng window type, carrier window type aircon, and non-inverter lang ito. Baka may ganito kayo sa inyong mga bahay, yan. Mag-video tayo ng konti sa ating linis. And checkin natin kung may problema itong ating aircon na to. As SOP mga master, mga lodi, before natin galawin, kahit magpapalinis lang yung ating customer, testing natin yung kanilang mga unit para sa safety din natin, baka ma-last touch tayo. So in this case, nakita namin may problem yung unit niya, hindi na siya lumalamig, and yung mga line niya hindi na nagmo-moist, and barado na yung system niya. So we advise sa ating customer na kailangan ito pa system reprocess kasi nga nabarado yung system niya, ipapavacuum natin to. And upon checking pa rin, sira na rin yung capacitor niya. So, bloated na yung sa physical check pa lang kita mo na kagad bloated na yung capacitor niya. So, kailangan itong palitan ng capacitor at kailangan din itong system reprocess. So, kailangan muna namin itong linisin. Then, kung magpapa-system reprocess siya, gawa natin ito ng video, panibago. Cleaning muna tayo and then na-advise natin si customer natin na may problem yung unit. So, linisin natin to. Then, nasa kanya na kung kailan niya ito ipapagawa. So, tutukan nyo itong video and, para na makita nyo rin kung paano namin linisin and nakita nyo yung process para na paano natin i-advise sa ating customer kung may problem ba yung kanilang unit bago natin galawin. So, mas safe para sa part natin ng mga tagalinis, mga technician kasi mahirap ma-last touch. So, salamat guys! Kung trip mo itong video ko at bago ka lang, napadaan ka sa aking channel, samahan mo kami, tutukan mo tong video at pasuyo na lang po, paki-subscribe, hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos namin lalabas. So, ulitin ko po, carrier window type aircon po and non-inverter. Medyo luma na rin siya and tingnan natin kung anong magagawa nating cleaning dito. Sana makatulong sa inyo, sa mga gusto maglinis sa bahay yan. Gamitan nyo lang ng pressure washer. Lagi kong pinapaalala, tutukan nyo ng video, picturean nyo, para hindi tayo maligaw sa pagbabalik at sa pag-assemble nitong ating unit. Thank you guys, thank you. Barado na ako nito, system na to. Laki no? Ang laki nga. Siya ang liwanag. Punta siya kay Brother Eddie. Nandun ang liwanag. Daan yun, yung liwanag. Daan. Nasayang liwanag gas. Ang iksi lang ng video nito man. Hindi aabot ng 6 na minuto. Sabihin mo naman mga hanggang 8. Kailangan mo to ibagalan. Teka lang. Pause muna dyan yan. Alam mo na history. Six years po. Sulit na rin, ma'am. Kasi ang aircon pag nakaganong sulit na yun.
Oo. Dito naman itong screw. Maganda mga screw niya. Itong mga butas sa mga lapis. Mayroon sa akin dati yung hindi ko marunong. Pero naman. Sinasabi ko yan. Meron din. Alala ko bigla yun eh. Ito lang ako. Maganda yung ano nito, case. Puro plastic. No? Plastic mo na. Hindi siya kahit pinakalawang. Plastic mo na. Sunog. Basta kayo. Pero dapat lang talaga may maintenance. Oo. Kasi sa dumi naman yung nagagawa yung cost na. Nasunog. Paano mo nasabi? So ayan mga master, alam na this. Malinis na siya, pero nag-yellow pa rin. So system reprocess na to at kailangan natin ang mga kasama dito. So pag pinagawa tong unit na to, kuha na natin panibagong video paano system reprocess tong aircon na to. And papalitan na rin natin ang capacitor. Sa mga napadaan lang, pasuyo naman po, paki-subscribe, pahit ang notification bell para laging updated sa videos na ilalabas. Thank you!